Hello guys! Good morning! Hello! Ay, good afternoon na daw, sabi ng anak ko. Today is October 30, 2018. Bukas ay, syempre 31 na. Uwi kami sa probinsya bukas. Medyo makulimlim ngayon guys kasi may bagyo. Si bagyong Rosita. Dami to kasita. Joke lang. Anak na si Janice. Hawak niya si... Hi, Chloe. Ma, natutulog. Hello, Chloe. Yan si Leo. Ano sila? Persian ba yun? Persian cat? Yan o, blue eyes. Oh, baby ka naman. Yan! Daming balahibo. Ba't nasa tiyan niya na yung ano? Ito naman yung aking bunso. Shout out! Hi! Magay ka naman sa vlog. Hello! No. Ninya ang pangalan niya. Alam nyo guys, medyo madilim sa labas. Madilim-dilim. Ito yung aming maleta. Kasi aalis kami bukas. Hindi kami sa probinsya. Gising-gisi sila. Nakalat pa kasi may naglalaba pa. Hi! Good morning! Tanghali na pala. Good afternoon. Tuturuan ko kayo kung paano magkabit ng contact lens. Ito. Kailangan malinis yung contact lens nyo. Ilinisin nyo muna. Tsaka yung kamay, kailangan malinis din. Ayan. Okay na. Ganun lang kasimple, guys. Pero pag sa umpisa, masakit talaga siya kapag bago ka palang maglalagay dahil syempre di pa sanay yung mata. Itong ginagamit ko may grado siya. Kaya parang masanay na ako kasi halos lagi ko siyang ginagamit dahil malabo yung mata ko. Yan lang. Thank you. Salamat sa panonood.